ngang sa niya prefi de tang mati siya ba kuy ba niya ba suyo ni siya ilang sa nang Apa ulat? Oh, ulat. Ya em bere. Muka kayu. siya Lada mesin ko na pakan pa di jume. mobile tingkat sih mobile Balai nanti mi cerong keti. Các tay trap tay chứ. Mong rồi. Cắn nó. Dùng cực. Mẹ đã lại là